Bakit? Ada akong bakit? Dala akong bakit? At dati ibaga kanyang hangga. Wala nga road. Tumarayak. Ito yung barangay tayo. Tatakbo ako sa barangay na to. Nung nakadesisyon ka, tanga ibang bagam. Uy, nakadesisyon ako. Tumarayak. Ito yung barangay tayo. Tumarayak. Namuti ka saya atong nga maramit mo no, tumaray ka. Iti patan bakit? Nga ramidek. Umuna. No tumaray na. Adu ti makapamukan niya. May kadua. Adu ti maragsakan. No tumaray na. May katatlo. Adu ti makapamukan niya. No tumaray na. Sigurado ka nga talaga, desisyon mo. Uy! Adda ti pagsayatan natin pinagtaray ko ti barangay tayo. Ang tanda naman bakit? Tumaray na. Tumaraya ti barangay tayo. Bahala ka. Batag, sukata ko. Desisyon mo. Nay! Tumaray ka ni Piljan, Nay. Ano? Tumaray nga? Tumaray ka no, Nay. Yung pagbaga namin. Suportaran kaya ata pa nagtaray na. Bigla-bigla na, pagbaga na, kasampit na lang. Pag-asin natin tumaray. Nagtaray lagay, di suportaran tayo kita nagtaray na. Hindi natin na pampanunot na gamay, takas dito kwa. Kuha naman at siguro ti tumaray. Di suportaran tayo latan. Tumaray lang gayam. So, kaya ano? So, bigyan tayo, tayo, so kayat na. Supay pagbigyan Tumaray ka na ati Baraw. Ah, Tumaray ka no. Ang ano ko na, tumaray. sigurado ng malapit tagtaray. Suportaran tayo ati pa nagtaray na garaw. No pa. Anati ko di anyay ko mga root mabalita di suportaran tayo. Nimot piljan mo tayo tang agtaray. Sabanin sa mo di nagawatan tang agtaray. Supay anay. Basta magtartaray na agtaray magamit ti bariyaw. Ni, gata damit dananay kini. Bakit? Kitang dami tapi nang tay bagada. Apa itu kita indak naik? Bakit? Dati mo, may tumaray ka. Kung may kinagawa kami ka, tumaray ka nga ako Tumaray mo tayo mag-jogging. Ay di nga nagawakan nyo. Lumaban at barangay. Uy, Iti ko nakiniba kahit sa bali may kayong pag-awamatan ba? Tumaray na iti barangay at taraya. Inakas di nagawa kami. Diyan mo may tumaray ka nga kaskagawan. Nagtaray mo tayo ang pinaryo. Kalusan nyo man, naging talalabay ko sa bali pag-awamatan nyo.